Ayan po, murang-mura lang po ang entrance papunta po ng Wawa Dam. Entrance fee 20 pesos, trekking fee 50 pesos, parking fee 30 pesos. Baka gusto niyo po masyal dito sa Wawa Dam, sa Rodriguez Rizal. Ito po ang entrance niya. Yan. So, napakagandang lugar. At dahil katatapos lang ng ulan or patuloy pa ang ulan, tignan ninyo tignan ninyo. Grabe. Ang tubig, napaka-powerful. Yan. May tubig na magmumula dun sa butas na yon. At mukhang may mga nagbabalak pang matulog dito ngayong gabi at mag-camping. Yan may mga motor. Wow. Sinong mag-aakalang dito lang sa napakalamit na sa lugar na to makikita mo yung ganitong kagandang tanawin. Wawa Dam sa Rodriguez Rizal. Grabe. Ang ganda. Yan na po mismo yon, yung Wawa Dam. Yung nakita ko, mayroong parang kubo-kubo dyan. Nahanod kasi nga ang lakas ng tubig, di ba? Grabe. Nahanod pero nung nakaraan, di ba mayroong pan dyan, merong mga mayroong mga kubo-kubo dyan sa Tandarian. So ngayon wala na pong kubo-kubo. So ito po ang latest na update sa Wawa Dam. Yung mga kubo na nakikita ninyo dyan dati nung mga nakaraang mga panahon, wala na po yun kasi nga daw po naanod na po ng malakas na tubig. So yan po yan, Wawa Dam. At marami ring mga pumupunta dito na mga kabataan. Yan, galing sila doon. Yan. Doon bumabagsak ng tubig sa pinanggalingan natin. Tuloy po natin ang ating paglalakad. Ilocano Mas TV, subscribe to my YouTube channel. May mga foreigners din, Wow, pangmalapitan po na view ng Wawa Dam. Ito po siya. Yan po ang Wawa Dam.
natin ang ating paglalakbay. Ilocano Math TV, subscribe to my YouTube channel. So, meron po tayong parang ano to, papasukin na parang kuweba ba to? Ewan. Pero ganito po itsura niya. Bato po ito, bato. Oh. Pang malapitan po na view ng Wawa Dam, ito po 'yon. May mga bata din na gustong mag-picnic dito. Pero grabe naman po, oh. Tingnan niyo, malapit na ako dito sa mismong Wawa Dam. Ayaw kong itapat ang aking cellphone dito kasi baka mahulog. Yan, kitang-kita na po yan mismo. At umaapaw po ang Wawa Dam ngayong oras na to. Dahil nga po sa ulan. Tuloy lang sa paglalakad at makikita natin kung ano pang meron dito sa part na to ng Wawa Dam. Yan. O dito kanina yon, ano, so may bangka sa part na yon. So mukhang may mga sasakay ng bangka. Sila yon. Saan naman papunta yung bangka na yan? Saan? Saan papunta yung mga bangka na yan? Sa paliguan. May magandang kwan. May paliguan pala pa doon. Punta. Yung bangka na yan daw po ay papunta sa mga paliguan dito sa may Wawa Dam. Yan, yung mga bangka na nakikita ninyo at yung mga sasakay na yan. So ano yun, falls ba yun? Lapitan natin yung sa mismong kung saan bumabagsak yung tubig dito sa Wawa Dam. Yan. Okay. So kitang kita po ang part na yan kung saan bumabagsak po ang tubig. Mula dito nga po sa part na to. Yan po kanina yung nakita natin. Umapaw po dahil sa tubig ko yan. Yan po tayo galing sa part na yan. Ito bang part na to na nakukuha din ng tubig kapag malakas ang ulan? Itong part na to. Napakaganda dito mga kababayan. May lumang bahay na ewan kung ano ito. Simbahan. Ay, simbahan daw po dati ito. So, panahon pa ng Hapon, simbahan na to. Yan. At hindi nila giniba. Kaya pala ganito kaluma ang itsura niya. Wawa Dam dito sa may Rodriguez, Rizal. Ayan, so susubukan natin makapunta doon sa iba pang parte. Pero andito na po tayo ngayon sa mismong Wawa Dam. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Ilocano Math TV. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Ilocano Math TV.